Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel kung saan Ansia at Ann Ganda lang! So, we're here now at Avelino Grand Pavilion and it's our first time here kaya medyo i-feature natin siya sa ating YouTube channel. And in fairness, it's a nice event place also here at Basista, Pangasinan. Mga ka-Anes, very remarkable ang kanilang ceiling kasi napakataas. Isa siya sa napansin ko na malakas maka-social kasi mataas nga siya. Mga ka-Anes, makikita ninyo maganda rin yung stair at the back. Magandang entrance yan, especially for a debut. So, I think makeup room yon or powder room or retouch room, and then yan, may pababa siya. So, pag gusto niyo ng super grand entrance, pwede kayong magmula doon. And, in fairness sa kanilang lalakarin, napaka-haba. So, nice siya. Pahaba yung event place. Ang disadvantage daw ng pahaba is of course, pag nakaupo ka dito sa mga table na to, table 27, 28, syempre, diba, medyo hindi ka masyadong makita from the stage or hindi ka masyadong makita ng mga celebrant. So, there. Yan yung isa sa disadvantage pagpahaba. One thing I noticed also is meron silang ganyan, parang divider. So, pag smaller yung guest mo and you still want your event to be held here, syempre, yan, kailangan nilang hatiin ng place and which is very nice. So, mga ka-Anes, this is the facade area of the Avelino Grand Pavilion. So, meron din silang resort sa likod. Alright, kayo na mag-judge. Okay, sakto lang naman yung harap. Simple and elegant for me. So, ito yung ating host, Nancy. Korean ng peg. There, si Julo and Lady Shane. Ang friend ko dyan is si Lady Shane, si Madame. So, normally ka-Anes, ang restroom, CR, or powder room ay normally nasa likod. But here, nasa harap. But, I realized, nung una na-judge ko siya na parang wrong yung location ng CR nila. But, it's okay. Kasi merong entrance dyan. Pwede kang pumasok dyan. So, from pag-guest ka dito, gusto mo umihi, dyan ka nalang pupunta. Pag nasa likod ka naman, you don't have to go all the way there. All you have to do is from there, labas ka. Meron naman sa labas, iikot ka. And then, accessible din siya sa likod. So, it's okay also. Pag dito ka naman nakaupo, pwede ka rin lumabas dyan. And then, the same thing, iikot ka doon sa labas. Then, nasa likod nito ang CR nila. So, thumbs up sa CR. That's the parking area, mga ka-Anes. Medyo limited. Especially pag you have a 200 guests or 150 guests, I think kulang yung parking area. So, better be early. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. So, from there, pwede kayong lumabas pag nasi-CR kayo sa likod o kayo sa gilid. And then, here's the CR. Diba? Nice itong kanilang naisip na madaming lusutan. Oo, madaming lusutan ng kanilang CR. Okay din ang CR nila. So, madaming mirror here sa labas. It's also a nice idea para at least, especially sa mga girls, di ba? Hindi na sila mag-sisiksikang manalamin, mag-retouch and everything. Especially if it's an event, very conscious ang mga tao sa kanila fest. Ganun. That's it, mga ka-Anes. So, keep on watching my channel. Thank you so much.
like, subscribe, and share!